Dear Miss Love, ako ho si Christopher. Hindi ko tunay na pangalan. Topper ang tawag sa akin ng lahat. 19 years old pa lamang ako nung mangyari ang istoryang ibabahagi ko sa inyo. Kung paanong may namagitan sa amin ng mga kumari ni Mama, si Tita May at Jen. Isang byuda at isang misis ng seaman. Ang minsang nakasalo ko. Isang pangyayaring hindi ko makakalimutan. Lumaki akong sanay sa ginhawa kasi may kaya ang mga magulang ko. May negosyo si Papa sa probinsya at si Mama Lydia ay isa sa mga kilala sa subdivision namin. Hindi lang dahil sa yaman, kundi dahil sa dami niyang kaibigan, lalo na yung mahilig niyang mga kumari na halos araw-araw ay nasa bahay. Isa sa pinaka-close ni Mama ay si Tita May. Nasa 45 na yata. Medyo bata pa ang itsura. Maputi, mahaba ang buhok, at palaging nakapustura kahit nasa bahay lang. Ang mister niya ay seaman, kaya madalas wala dito sa Pinas. Halos siya lang at ang mga anak niya ang naiiwan dito. Maganda pa rin naman talaga siya. Halatang maalaga sa sarili. At minsan, hindi ko maiwasang mapatitig sa kanya kapag nasa bahay siya. Isa pa niyang kumare ay si Tita Jen. 42 naman ang edad. Biyuda na rin ng ilang taon. Mas tahimik kumpara kay Tita May. Pero malakas ang dating. Morena siya. Medyo malaman. Pero may karisma na iba sa lahat ng babae na barkada ni Mama. May kagalangan sa kilos niya, pero pag tumawa, grabe, ang ganda niya. Hindi ko sukat akalain na sa edad kong to, ay isa sa kanila ang magiging unang karanasan ko. Isang karanasan na hindi ko malilimutan at siyang ibabahagi ko sa inyong channel, Miss Love. Palagi silang nagmamadyong sa bahay. Ako nga parang utusan na. Tagabigay ng merienda nila at ng tiyaan nila. Minsan nga, driver din nila ako pag may lakad silang mag-aamiga. Normal na sa akin yon kasi sanay na akong kasama ang mga kumari ni Mama mula pagkabata. Pero nitong huling mga buwan, iba na ang tingin ko. Nagkaroon na ng mali siya kay Tita May. Isang hapon, nung nagmadyong ulit sila sa bahay, si Mama, si May, at si Jen. Umupo ako sa sala. Nagpatay mali siya lang na nanunood ng TV. Pero sa gilid ng mga mata ko, kita ko si May. Nakashort siya ng maikli. Halatang wala nang pakialam dahil kampante sa bahay. Nakasandal siya sa may sofa at paminsan-minsan, dumudungaw ang puting laylay ng blouse niya. Topper, pakikuha nga kami ng malamig na inumin sa ref. Tawag ni Mama. Tumayo ako at pagbalik ko si May ang kumuha ng baso mula sa kamay ko. Nagdikit ang balat namin at para bang may kuryenteng dumaloy sa katawan ko. Nagkatinginan kami sandali. Yung tipong mabilis lang naman pero kakaiba. Napansin ko rin yung ngiti niya. Parang pilya. Salamat, Topper, sabi niya, parang ang landi. Nag-init ang tenga ko. Ngumiti ako sa kanya at nagpatuloy kunwari sa panonood ng TV. Kinabukasan, ang aga-aga pa nang bumaba ako para kumuha ng kape. Doon ko nadatnan si Tita May sa may kusina. Wala raw si Mama. Umakyat raw muna sandali. Galing pala sila sa pagzuzumba. Hanip ang suot ni Tita May. Kahit nasa 40 na mahigit ang edad. Mababakas pa rin talaga ang ganda ng katawan. Para siyang si Miss Alex Dixon. May hiyang ang kape kapag tinabi sa kanya. Dahil para siyang labanos sa puti at kinis. Naghahanap siya noon ng tsaa sa cabinet, kaso hindi niya naman maabot-abot. Good morning, body niya. Good morning din po. Sagot ko na nagkukuno ring kalmado.
Habang nagtitimpla ako ng kape, bigla siyang lumapit. Top, ikaw na nga tumulong sa akin. Hindi ko maabot-abot yung nasa taas eh. Sabi niya. Tumayo ako. Inabot yung kahon ng tsaa. Pero habang ginagawa ko yun, sobrang lapit niya sa akin. At nung nakuha ko na, nagtagpo na naman ang mga mata namin. Salamat, sabi niya ulit, pero iba ang tono. Hindi ko alam kung ako lang bang nag-iisip noon, pero ramdam ko na sinasadya niya. Ibang klase talagang babaeng to. Ibang klase talaga ang mga kumari ng mama ko. Bulong ko sa sarili ko. Kinagabihan, nagkayayaan silang mag-inuman sa terrace pagkatapos na magmadyong. Si Mama, si Mayan at si Jen. Ako naman, pasimpleng nakikisali, nagbukas ng isang beer. At habang tumatagal, ramdam kong si Tita May patagal ng patagal ang tingin sa akin. Lalo na nung medyo tipsy na siya. Dumidikit-dikit na siya at pasulyap-sulyap sa akin. Bandang 10:00, nagpaalam na si Jen na aalis at si Mama para magpahinga naman. Naiwan ako nagliligpit. Akala ko aalis na rin si Tita May, nakababalik lang galing CR. Nakangiti ito sa akin habang papalapit. Uy, Top! Salamat ha. Ikaw pang nag-ayos dito. Napakabait talagang bata. Wala ho yun, tita. Sagot ko. Tumingin siya sa paligid. Tahimik ang buong bahay. Lumapit siya ng dahan-dahan tapos nagbaba ng boses. Alam mo, Tuper? Ang gwapo mo na pala ngayon. Hindi ko napansin. Binatang-binata ka na pala. Parang biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi ako makasagot agad. Naglakad siya papalapit hanggang sa maramdaman ko ang init ng hininga niya sa mukha ko. Tuper, bulong niya. Pwede bang akin ka muna habang walang asawa ko? Alam mo na, matagal-tagal na nasa barko ang Tito Andy mo. Halos hindi ako makapaniwala sa narinig ko. Ang kumari talaga ni Mama. Napakapilya. Nandito sa harapan ko, nakatingin ng diretso sa mga mata ko. Hindi ko alam kung tama ba o mali ang naririnig ko pero ang katawan ko, hindi ko na mapigilan. Natulala na ako. Tapos, bigla siyang tumawa. Ikaw talagang bata ka. Bueno, tawagan na lang kita kapag may kailangan ako ha? Tapos umalis na siya. Iniwan ako na nakatulala. 2 araw matapos ang inuman sa terrace, nakatanggap ako ng tawag sa cellphone. Hello, Top. Si Tita Mayan mo to. Boses niya sa kabilang linya. Tita. Sagot ko. Medyo kinakabahan. Bakit po? Pwede ka bang dumaan dito sandali? Wala yung mga bata, nasa biyanan ko. May papagawa lang ako sa'yo. Medyo mabigat kasi. Hindi ko kaya ng mag-isa. Kahit hindi pa niya sinasabi kung ano, agad akong pumayag. Parang automatic na, opo, ang lumabas sa bibig ko. Pagdating ko sa bahay nila, sinalubong niya ako sa pinto. Naka-short at sando lang siya na parang nananadya. Pero kahit simpleng ayos lang yun, ang lakas ng dating niya. Pasok ka, Top. Ayun pakitulungan naman ako sa kwarto, sabi niya. Sumunod ako sa taas. At pagpasok ko sa silid nilang mag-asawa, napakaraming box na ilalabas. Hindi ko alam kung ano-ano yung mga yon. Tulungan mo ko Kanina pa ako pabalik-balik napapagod na ako. Reklamo niya habang nakapamewang. Sige ho, tita, sabi ko. Matapos yun, bigla siyang umiti. Salamat talaga. Ang lakas-lakas mo talaga. Hindi ka na yung batang nakikita ko dati dito. Nakangiti niyang sabi. Ngumiti rin ako, pero hindi na ako makatingin ng diretso dahil masyado siyang malapit sa akin habang nakahawak sa braso ko. Ngiting-ngiti ito na para bang may ibang iniisip. Sandali lang, pawis na pawis ka sabi niya at kumuha ng maliit na tuwalya sa may gilid.
Pinunasan niya mismo ang noo ko. Ay nako, para kang ang anak ko. Pero bigla siyang natigilan. Po? Tanong ko. Napatingin siya sa akin. Matagal. Tapos bigla niyang hinawakan ng pisngi ko. Pero, syempre iba ka. Ang gwapo mo na eh. Bago pa ako makasagot, dahan-dahan niyang inilapit ang labi niya. Parang lahat ng oras tumigil. At nung maglapat ang mga labi namin, wala akong ibang naramdaman kung init at kaba. Eto na yata yun. Sabi ko sa sarili ko. Mangyayari na yata ang matagal ko nang nasa isip. Tita May, bulong ko na nanginginig. Shh, wag mo muna akong tawaging tita ngayon. Nandito ka naman sa bahay so May na lang. O kung gusto mo, Mayan. At doon, tuluyang bumigay ang lahat. Sa mismong kwarto niya, nilang mag-asawa pala. Habang may nangyayari sa amin, parang nakatingin sa akin yung picture ng asawa niyang nakasabit sa may gilid. Tangina, mapapamura ka na lang talaga kay Tita Mayan. Akala mo iniwan ng 10 taon ng asawa, 7 buwan pa lang naman mula nung umalis si Tito Andy. Inay-hinay lang ho kayo, Tita Mayan. Ikaw naman hayaan mo na ako. Bihira lang ako maging ganito. Sa'yo lang. Sabay tawa pa niya. Wala na akong nagawa nang tuluyan na nitong makalas ang lahat sa amin. At sa puntong yun, wala nang laman ng utak ko kundi pagbigyan siya. Ano na lang kayang sasabihin ni Mama kapag nalaman niya na ang unang karanasan ko ay ang kumari niya. Pagkatapos nun, nakahiga na siya sa braso ko. Nakatulala sa may kisame pero halatang halata ang tuwa. Top, anya sa seryosong tinig. Walang makakailam nito ha? Lalong-lalo na ang mama mo. Naku, lagot talaga ako doon. Anya. Oho. Wala akong makakaalam nito. Sabi ko. Kahit kinakabahan ako, mas nangingibabaw naman yung saya at kaba ng lihim namin. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan. Ilang linggo kaming palihim na nagkikita ni Tita Mayan. Minsan, nagdadahilan siya para pumunta ako sa bahay nila. Minsan naman, nakakapag-usap kami ng mabilis kapag nagmamadyong sila sa bahay. Sapat na ang mga ngiti at tinginan para maalala namin yung mga nangyari. Para kaming may sariling mundo. Pero dumating yung araw. Dumating si Tito Andy. Nakita ko pa nga nung araw na yun. Nakaparada yung sasakyan nila sa labas. At si Tita May todo ayos. Naka-best dress. Yakap-yakap ng mahigpit ang mister. Sa isip ko best actress talaga si Tita Mayan. Parang walang ginagawang kasalanan. Simula nung dumating ang mister niya, naging mailap na ako sa kanya. Lagi kasing nasa bahay yung seaman. Lagi silang magkasama. Kaya't sa tuwing magkikita kami, puro tinginan na lang. Wala nang salita, wala nang landian. Para bang biglang naging estranghero kaming dalawa. Kahit pareho naming alam na minsan may namagitan sa amin. Doon naman pumasok ang biyudang si Tita Jen. Mas naging malapit ako sa kanya mula noon. Lalo na't palagi niya rin akong tinatawag para magpatulong sa kung ano-anong bagay. Natural lang naman, pero ramdam ko na may ibang laman ang mga ngiti ng biyuda sa tuwing titingin ako sa kanya. Ilang araw kasi ako nung hindi mapakali. Sa bahay, lagi pa rin nagmamadyong sina Mama kasamang mga kumari niya. Nandun din si Tita Mayan pero iba na ang kilos. Puro kwento tungkol sa asawa niyang kauuwi lang. Puro tawanan, para bang walang nangyari sa amin. Tinamplan ako, oo, pero wala naman ako magawa kundi manahimik. At doon na nag-umpisa na mapansin ko si Tita Jen. Tahimik lang siya sa isang sulok habang naglalaro. Pero sa tuwing mapapatingin ako, nahuhuli ko ang mga mata niyang nakatingin din sa akin. Hindi siya kasing ingay ni Mayan, pero iba ang mga titig niya. 5 taon na tong byuda at sigurado ko nangungulila na rin to ng matagal na panahon.
Mukhang may nabuo na namang plano sa isip ko. Isang gabi, pagkatapos ng madyong noon, nagpaiwan si Jen sa terrace. Ako nagdala ng pitsil ng tubig sa kanya. Salamat, Top. Sabi niya habang tumutungga ng baso. Ngumiti lang ako sa kanya. Wala po yun. Sanay na ako sa inyong mga kumari ni Mama Biro ko. Tahimik siya sandali. Tapos biglang tumingin sa akin ng diretso. Kumusta ka na? Kailan lang naglalaro ka lang. Ngayon ang laki-laki mo na. May girlfriend ka na ba o baka naman marami ka nang napapaiyak na babae ha? Sabi niya. Natigilan ako. Gusto kong magsalita at sabihin, wala nga Dahil si Tita May pa lang, ang kumari nila ang karanasan ko. Pero paano ko naman sasabihin sa kanya yon na iniwan akong bitin ng kumari niya mula nang dumating ang asawa nito. Kaya ngumiti na lang ako ng pilit. Okay lang po ako, Tita. Tsaka wala po akong girlfriend, no? Pero kung gusto mo pwede naman kayo na lang. Pwede ko ba kayo maging girlfriend? Pagbibiro ko sa kanya. Parang namula ang mukha niya, yung tipong kamatis. Ikaw talaga, ang pilyo-pilyo mo na. Gusto ko lang kayong patawanin. Simula noon, mas naging malapit sa akin si Tita Jen. At sa bawat saglit na magkasama kaming dalawa, nararamdaman kong may kakaiba. Hindi siya tulad ni Mayan na biglaan at mapusok. Kay Jen, mabagal lamang, maingat, at ramdam mong may patutunguhan. Isang hapon noon, siya ang naiwan sa bahay pagkatapos ng madyong. Naghihintay siya ng sundo. Nasa may sala siya nakaupo habang ako naman ay nag-aayos ng mga baso. Tita, kayo ba hindi ba kayo nalulungkot dahil mag-isa kayo? Ngumiti siya. Nalulungkot? Minsan nga naiinggit ako Hindi ko alam ang sasabihin, kaya naupo ako sa tapat niya. Pero di bale, nandyan naman yung mga kaibigan niyo Andyan naman si Mama tsaka si Tita Mayan, palagi niyong kasama, sabi ko. Napangiti siya. Pero iba pa rin to, Per. May mga bagay na hindi pwedeng ikuwento kahit sa mga kumari mo. May mga lungkot na ikaw lang yung may dala. Nagtagpo yung mata naming dalawa. Bata ka pa, hindi mo pa ako maiintindihan na iba pa rin pag may nagpapaligaya sa'yo sa ibang bagay. Anya habang nakatingin sa akin. Isang hapon, tinawag siya nito na pumunta sa bahay niya. Kinakabahan pa ako noon pero mabilis rin akong nagtungo. Pagpasok ko sa kwarto niya, naamoy ko agad ang pabango nito. Hindi masakit sa ilong, bagkus nakakaakit. Nagpadala na yung kapatid ko. Eto na yung pinasabay ni Mama mo. Alam ko kailangan niya na to Pabigay na lang sa kanya. Anito. Sige po tita, ako na hong bahala. Sabi ko. Nagkatinginan pa kami bago ako nagpaalam sa kanya. At lumipas pa nga ang mga araw. Hindi ko inaasahan na mapapalapit ako lalo sa kanya. Kung tutuusin dati, halos hindi ko siya napapansin. Tahimik lang kasi siya at palaging nasa tabi nila Mama at Tita May kapag nagmamadyong. Hindi siya pala kwento at mas gusto niyang makinig kaysa magsalita. Habang abala si Tita May Ann sa pagbabalik ng asawa niyang seaman, si Tita Jen ang naging lagi kong kasama. Siya na yung madalas magpaiwan pagkatapos ng madyong. Minsan, nagtsatsaa pa siya habang nakaupo sa may garden. At ako, parang kusa akong napapadikit sa kanya. Dahil isang Sabado ng hapon noon, nung umalis si Mama kasama ang ibang mga kumari niya, si Tita Jen ang naiwan sa amin. Naghihintay daw ng sundo ng pamangkin. Ako naman nasa garahe noon at nag-aayos ng motor. Hindi kami nag-uusap na dalawa. Napansin ko yung suot niya na dress na manipis. Tumingin ako sa kanya at tumitig. Pagkatapos, napatingin din siya sa akin at mabilis na inalis ang pagkakatingin. Bago pa siya umalis, naglakas loob na akong lumapit sa kanya. Alam ko kasi
na hindi siya katulad ni Mayan na agresibo. Si Jen parang nag-aantay. Hinihintay na ako ang unang gumawa ng hakbang. Maya-maya, lumapit na ako sa kanya. Tita Jen? Gusto mo bang maramdaman ulit na may asawa ka? Diretso kong tanong. Ha? Di ba sabi mo nalulungkot ka? Na iba pa rin pag may kasama ka, pag may asawa ka. Gusto mo ba kunwari ako munang asawa mo? Sabi ko. Ano bang... Hindi ko na siya pinatapos na magsalita. Hinalikan ko siya kaagad. Parang tumigil ang oras sa loob ng ilang segundo. Hindi niya ako matingnan ng diretso pero ramdam ko, pareho kaming hinihila ng isang bagay na hindi na mapipigilan. Ayos lang ba sa inyo ang suggestion ko, Tita Jen? Mahinang sabi ko. Jen na lang. Bulong niya na halos hindi marinig. Hindi na siya nagpakipot. Sabi ko na nga ba ako lang ang inaantay niya. At doon, kusa nang naglapit ang mga labi naming dalawa. Una, banayad lang, parang nagkakatakutan pa. Pero nang tuluyan niyang ipikit ang mga mata niya, at hawakan ang batok ko, naging mas malalim na. Naramdaman ko pa nga yung panginginig ng kamay niya, pero mas malakas ang kasabikan. Top, hindi ko alam kung bakit ako ganito. Mahina niyang sabi habang nakahawak na sa dibdib ko. Pero ang tagal ko nang mag-isa. Ngayon lang ulit ako nakaramdam ng ganito. Kaya nahihiya naman ako sa'yo, iho. Hinawakan ko ang kamay niya. Huwag kang mahiya, Tita Jen. Jen, akong bahala sa'yo. Hindi mo mararamdaman ang mag-isa simula ngayon. At doon, tuluyang bumigay na ang lahat. Hinawakan ko ang kamay niya, dinala sa silid ko. At sa pangalawang pagkakataon, pagka sinuswerte ka nga naman, natikman ko rin ang isa pang kumari ni Mama. Pero ngayon, mas sabik dahil byuda. Nakahiga kami sa may kama. Nakatingin siya sa akin. Saglit pa ulit kaming nagkatitigan na para bang biglang huminto ang oras. Maya-maya, dahan-dahan na inilapit ni Tita Jen ang kamay niya sa braso ko. Mainit ang palad niya at malambot. Tupper, bulong niya. Bago tuluyan ko siyang halikan. Sa pagkakataon na yon, natikman ko na ang halik ng byuda. Hindi yun katulad ng halik ni Tita May. Kay Tita Jen, mas kakaiba. Tila mas nananabik at parang matagal nang may kinikimkim. At habang tumatagal, mas lumalalim ang palitan namin. Hanggang sa hindi na ako nakatiis. Diyakap ko na siya ng mahigpit. Ang kapit niya sa batok ko ay para bang ayaw na akong pakawalan. Maya-maya, bigla siyang bumitaw at sinabing, "Matagal na kitang napapansin." Bulong niya. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob. Nanginginig na ako noon, pero hindi ko na kayang umatras. Ang kaba, ang thrill, ang bawal, lahat yun ay nagalo-halo na at nagtutulak sa akin na tuluyan ng angkinin ang byuda. Naganap ang hindi na namin kayang pigilan. Parang lahat ng lungkot at pangungulila ni Tita Jen bilang byuda, ibinuhos niya sa akin. Maya-maya, tuluyan ko na siyang inangkin at ipinangako ko sa kanyang dadalhin ko siya sa lugar na matagal na niyang hindi napupuntahan. Pagkatapos, nakahiga siya sa tabi ko, nakatalikod, pero nakahawak pa rin sa kamay ko. Tahimik kami at hinihingal. Top, bulong niya. Alam mong bawal to, pero ayokong magsinungaling. Matagal ko nang hinahanap-hanap to, kaya salamat. Ngumiti ako kahit hindi niya naman nakikita. Jen, hindi na kita tatawaging tita kapag tayong dalawa lang ha. Umiling siya at natawa ng mahina. Ikaw talaga. Ang bata-bata mo pa pero mas marunong ka pa sa akin. Para kang matanda na. Tahimik ang silid. Tanging tunog ng mabilis sa tibok ng aming mga puso ang maririnig. Nakapikit si Tita Jen habang nakayakap sa akin.
Huwag mo sana akong iwan muna. Huwag mo sana muna akong gawing pampalipas lang ng oras. Mahina nitong sabi, puno ng pag-aalala. Napatingin ako sa kanya. Sa isip ko nagustuhan ko si Tita Mayan, pero iba pala si Tita Jen. Mas totoo, mas malapit sa puso ko. At sa unang pagkakataon, naramdaman kong hindi lang katawan niya ang hanap ko, kundi ang damdamin. Ngumiti ako at hinalikan siya sa noo niya. Huwag kang mag-alala, hindi naman kita iiwan At sa oras na yon, kahit alam kong mas lalo nang gumulo ang lahat, ramdam ko na may bago na naman akong pinasok. Isang relasyon na baka mas malalim kaysa sa una. Kinagabihan, bumalik na sila mama kasama ang mga amiga niya. Normal lamang ang lahat at parang walang nangyari. Doon ko na-realize, Miss Love, ibang klaseng swerte yata ang nangyayari sa akin. Kung kay Mayan, biglaan at mapusok, kay Jen naman mabagal. At habang tumatagal, mas nararamdaman kong siya na ang hinahanap-hanap ng puso ko. Hindi ko akalain na hantong doon ang lahat. Sa bahay namin, sa gabing yon, doon ko natikman muli ang bawal na damdamin. Ramdam ko pa hanggang ngayon kung paano niya ako hinaplos, kung paano siya napapapakit habang nakadikit ako sa kanya. Hindi ko makakalimutan yung huling titig niya. Para bang takot siya, pero mas nangingibabaw ang saya. Lumipas pa ang mga araw. Parang wala lang nangyari. Nasa bahay siya noon at nagmamadyong sila na parang normal lang. Pero ako, hirap na hirap akong magpanggap. Tuwing tinitingnan ko siya, bumabalik sa isip ko lahat. Yung labi niya, yung init ng balat niya, yung mga salitang binitawan niya, na ayaw niyang makalimutan ko siya. Habang nakaupo ako sa gilid, pinapanood ko silang naglalaro. Para bang bumabagal ang mundo. Maya-maya, biglang tumayo si Jen. Nagpaalam saglit. Pupunta raw ng kusina at iinom ng tubig. Hindi ko napigil ang sarili ko. Parang may magnet na humila sa akin. Sumunod ako sa kanya, kahit alam kong delikado. Pagpasok ko sa kusina, nandun siya, nakatalikod, kumukuha ng tubig. Paglingon niya, nagtagpo ang mga mata namin. Hindi na kailangan ng salita. Lumapit ako at hinawakan ang kamay niya. At sa isang iglap, hinalikan niya ako. Saglit lamang, mabilis pero punong-puno ng init at damdamin. Nung bumalik siya sa mesa, wala man lang ni isa sa kanila ang nakahalata. Ako naman, pilit kong tinatago ang ngiti at kaba sa dibdib ko. Halos ilang buwan din na nagpatuloy ang pagtatago naming dalawa. Minsan sa bahay nila, minsan naman kapag naglalaro sila, sumisegway kami sandali. Sa kanya ko yata naranasan lahat. Ang lihim na hindi ko malilimutan. Ngunit dumating ang panahon na kinailangan ko ring umalis pagka-graduate ko. May tumawag na oportunidad at alam kong yun ang tamang oras para magsimula naman ako para sa sarili kong buhay. Bago ko umalis, hindi na kami nagkita pa o nagkaroon ng pagkakataon na magkita pa ni Tita Jen. Ang huling alaala ko sa kanya ay yung huling pagniniig namin sa may sala namin. Nung una, inisip kong tatawag siya o baka magpaparamdam siya. Pero lumipas ang malinggo, buwan, hanggang sa naging taon. Wala. Hindi na siya nagparamdam sa akin. At siguro tama lang yun. Pareho naming pinili ang pananahimik. Ngayon, habang nagtatrabaho ko dito sa abroad, naalala ko pa rin ang bahay. Minsan kapag nag-iisa ako, bumabalik lahat ng alaala. Ang mga gabi, sa kusina, ang mga halik. Para bang pelikulang paulit-ulit na pinapakita sa isip ko. May mga oras na tinatanong ko rin ang sarili ko. Minahal ko kaya talaga si Tita Jen o baka nahulog lang ako dahil bata pa ako nun. Pero sa tuwing naaalala ko naman kung paano niya ako tingnan, alam kong hinahanap-hanap ko pa rin yun hanggang ngayon.
Kaya siguro totoo yung naramdaman ko. At siguro siya, totoo din yung naramdaman niya. Ngayon, magkaiba na ang mundo naming dalawa. Ako abala sa trabaho, pilit bumubuo ng kinabukasan ko. Siya, nanatiling byuda pa rin. At siguro, unti-unti niyang tinatanggap na dumaan lang ako sa buhay niya bilang isang alaala. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa pagkikita naming dalawa. Pero sigurado ako sa isang bagay. Hindi ko siya makakalimutan. Yung mga taon na dadaan, dala-dala ko pa rin ang mga alaala niya. Yung mga gabing kami lang ang nakakaalam. At yung katotohanan minsan, may dumating sa buhay kong nagbigay ng thrill at excitement. Kung tatanungin niyo ako kung nagsisisi ba ako, syempre hindi. Ewan ko na lang din kung may katulad akong kwento na nalikba ng 2 kumari ng nanay nila. O baka naman swerte lang talaga ako. Sa huli, naging parte sila ng buhay ko na hindi na mabubura. Hindi man kami nagkatuluyan ni Tita Jen, hindi man kami nagkita ulit, pero sa akin, alam kong sa bawat pintig ng puso ko, may pangalan siyang nakaukit na. Sa ngayon, 25 na ho ako, Miss Love. Ilang taon na ang lumipas. Pero hanggang ngayon inaaalala ko pa rin siya. Sa muli kong pagbabalik ng Pinas, dahil uuwi ako ngayong December, hindi ko alam kung anong mangyayari sa muli naming pagkikita. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa pakikinig ng aking kwento. Muli, ako ho si Christopher. At salamat Miss Love sa pag-ere ng aking maiksing kwento. Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Bernadette, 39 anyos at isang lisensyadong doktora. May sariling klinik sa Maynila. At ayon sa mga kamag-anak ko, napaglipasan na ng panahon. Matagal ko nang naririnig ang linyang iyon tuwing nagkakaroon kami ng reunion. Ang talino mo nga, wala ka namang asawa, na para bang kasalanan ko pang pinili kong mag-aral kaysa makipag-date noon. Hindi ko naman pinagsisisihan ng pagiging doktora. Mahal ko ang trabaho ko. Pero may mga gabi ring nakakapagod kapag umuuwi ako sa kondo. Mag-isa, napakatahimik ng paligid. Walang naghihintay. Doon ko naramdaman ang pagiging mag-isa. Kaya naman ang imbitahan ako ng ate kong si Liza na magbakasyon sa bahay nila sa probinsya. Pumayag muna ako. Kailangan ko rin ng pahinga. Unang araw ko pa lang doon, napansin ko na agad ang isang binatang tahimik na nakaupo sa sala habang may hawak na makapal na libro. Nakasuot siya ng salamin, medyo payat at parang laging may iniisip. Bern, eto pala si Jason. Sabi ni ate habang naghahanda siya noon ng pagkain. Siya yung bunsong kapatid ni Roy. Dito muna siya makikitira o nakikitira habang nagre-review. Si Roy ay ang bayaw kong nasa abroad. Gumiti si Jason at tumayo. Good afternoon po. Napangiti ako. Huwag mo na akong ipo, Bernadette na lang. Sige po. Sige. Namumula niyang sabi. Hindi ko alam kung bakit pero may kakaibang kurot sa dibdib ko nang makita ko siyang nahihiya sa akin. Parang nakita ko ang sarili ko noong kabataan ko sa kanya. Na puro libro ang hawak at walang alam sa labas ng mundo. Kinagabihan, habang nagkakape ako sa beranda, napansin kong lumabas siya at umupo sa kabilang upuan. May hawak na reviewer. Ano palang course mo? Tanong ko dito. Engineering po. Engineering. Board exam? Opo. Pero next year pa naman. Nag-a-advance review lang po ako. Napailing ako. Napakasipag mo naman.
Wala naman po kasi akong ibang ginagawa eh. May kung anong lungkot sa boses niya. Wala ka bang girlfriend man lang? Diretsahan kong tanong. Nabigla siya. Wala ho. Bakit naman? Hindi ko ho priority eh. Napangiti pa ako ng bahagya dahil tila siya hiyang-hiya kapag nagsasalita. Ganyan din ako dati. Tumingin siya sa akin. Kayo po? Oo, hindi ko rin priority dati. Yung mga ganung bagay. Kaya heto ako ngayon, tatandaan na lang yata akong mag-isa. Wala pa po ba kayong asawa? Wala pa eh. Sayang naman ho. Bigla niyang sabi. Napataas ang kilay ko. Sayang? Opo, successful na ho kayo. Mukhang mabait din. At maganda kayo. Sayang naman at hindi pa kayo nagkakaroon ng asawa. Hindi ko napigilang matawa. Talaga? Maganda ako para sa'yo? Namuli siya ulit. Opo naman. Sa gabing yun, hindi talaga ako nakatulog agad. Ilang taon na rin ba mula nang may lalaking nagsabi sa akin ng ganoon? Simple lang ang sinabi niya pero iba ang dating. At sa mga sumunod na araw, sinasadya kong tumambay sa sala tuwing alam kong nandun siya. Minsan, nagdadala ako ng prutas at inaabot sa kanya. Mag-break ka muna. Masama din ang sobrang aral. Sabi ko. Ngingiti naman siya. Salamat po, doktora. Concern lang ako sa'yo. Isang hapon, nadatnan ko siyang nagkukumpuni ng sirang electric fan. Oh, marunong ka pala niyan? Opo, pampalipas oras. Lumapit ako at yumuko para tingnan ang ginagawa niya. Halos magkatabi ang mga balikat namin. Naamoy ko ang sabon niya. Mabango at presko. Ang galing mo naman. Bulong ko. Napatingin siya sa akin. Ang lapit ng mukha namin. Salamat po. Huwag mo na nga akong ipo. Sige. Bernadette. Ibang tunog ng pangalan ko nung siya ang nagsabi. Para bang mas bata yata ako kapag siya ang nagsasabi eh. Isang gabi, si ate at ang mga bata ay maagang natulog. Kami lang ni Jason ang naiwan sa sala. Umupo ako sa tabi niya sa may sofa. Sadyang malapit kaysa dati. Alam mo, panimula ko. Nakikita ko yung sarili ko sa'yo. Paano po? Yung pagiging seryoso. Yung parang walang ibang iniisip kundi future. Pero minsan, nakakalimutan mong mabuhay sa present. Tahimik siyang nakikinig. Bata ka pa, Jason. Huwag mong sayangin ang panahon sa kakaaral lang. Mag-enjoy ka. Ngumiti siya. Kayo ho ba? Nasayang ho ba ninyo? Napabuntong hininga ko. Siguro. Kaya ganito ako ngayon. Walang excitement ang buhay. Bigla niyang hinawakan ang kamay ko. Marahan lang pero parang nagdadalawang isip pa nga. Pero hindi pa naman huli, doktora. Sabi niya, kung gusto niyo ng excitement. Napatingin ako sa kanya nang magdikit ang mga kamay namin. Mainit ang palad niya. Anong ibig mong sabihin? Lumunok siya. Pwede pa po naman ah. Ramdam ko ang kabog ng dibdib ko. Ako nga ang mas matanda. Ako dapat ang mas may kontrol. Pero ng mga sandaling yon, parang ako ang tinuturuan niya kung paano muling makaramdam ng saya sa kabila ng edad ko. Jason, mahina akong sabi. Po, hindi ka ba naiilang sa edad ko? Umiling siya. Hindi po. Sa totoo lang, mas gusto ko ho yung may mga edad na. Naiilang nga po ako sa inyo eh, dahil parang ang galing-galing ninyo. Parang ang dami ko pa palang hindi alam. Napangiti ako ng malalim. Hindi ka ba natatakot sa akin? Yung iba kasi, lagi nilang sinasabi ang sungit-sungit ko raw. Hindi po ako natatakot, tsaka hindi po kayo masungit no? Talaga? Madalas hindi ka nagsasalita. Akala ko tuloy takot ka sa akin. Tinatamad lang ho ako magsalita minsan. Natawa ko sa alibay niya. Nerd ka nga talaga. Ngumiti siya.
Pero alam mo, doktora, gusto ko ring makaranas ng kakaiba. Katulad ng sinabi mo, puro naman talaga libro ang hawak ko. At ngayon, parang gusto kong makaramdam ng excitement. May kakaibang ibig sabihin ang tono niya. Gusto kong matuto. Talaga? Opo, kung may magtuturo eh. Sandaling tumigil ang mundo ko. Ano bang gusto mong matutunan? Tanong ko. Napilit kinakalma ang boses. Tumingin siya ng diretso sa mga mata ko. Hindi na siya mukhang batang nahihiya. Yung mga bagay na hindi ko tinuturo sa libro. Biglang natahimik ang paligid. Napangiti ako bigla. Ganun ba? Kung ganoon, magaling din ako magturo. Namula siya pero hindi na umiwas ang tingin. Handa ka bang maging estudyante ko? Dagdag ko pa. Mahina siyang tumango. Opo naman. Sa mga sandaling yun, alam kong may binubuksan akong pinto na hindi ko sigurado kung dapat ba. Pero sa unang pagkakataon, matapos ang maraming taon, hindi muna ako doktora ngayon. Isa lang akong babaeng gustong makaramdam ng excitement. At si Jason ang makakapagbigay noon. Kinabukasan, maaga akong nagising. Hindi dahil sa alarm, kundi dahil sa alaala ng paghawak niya sa kamay ko kagabi. Babangon ako ng may kakaibang sigla na para kong dalaga na nasa 20s pa lang. Pagkalabas ko ng kwarto, nadatnan ko si Jason sa mesa. Nagkakape habang nagbabasa na naman ng libro. Nakasuot pa rin ang luma niyang t-shirt at maluwag na pantalon. Nasa ilong niya ang makapal na salamin na halos tumatakip na sa kalahati ng mukha niya. Umupo ako sa harapan niya. Good morning, bati ko. Good morning po, doktora. Good morning pala, Bernadette. Ngumiti ako. May plano ka ba today? Magre-review sana. Cancel mo na muna. Di ba sabi mo gusto mo ng excitement? Napatingin siya. Bakit po? May gagawin tayo eh. Bahagya siyang natawa. Academic po ba yan? Umiling ako. Mas mahalaga. Bandang hapon, dinala ko muna siya sa bayan. Bakit po tayo nandito, doktora? Tanong niya habang nasa harap kami ng isang barbershop. Tiwala ka ba sa akin? Opo. Good. Papagupitan kita. Ang pangit-pangit kasi ng gupit mo. Nagulat siya. Naku, huwag na ho. Okay na to. Sanay na po kasi ako sa ganito eh. Maya-maya nakaupo na siya sa barber chair. Pinapanood ko habang isa-isang nahuhulog sa sahig ang mahabang hibla ng buhok niya. Habang unti-unting lumilitaw ang hugis ng mukha niya, napapangiti ako. May potensyal. Guwapo si Jason. Pagkatapos kong paggupitan, dinala ko naman siya sa isang maliit na butik. Pinili ko ang simpleng polo na sakto ang fit sa katawan niya at maong na hindi maluwag, pati na rin ang sapatos na gagamitin niya. Nahihiya ho ako. Bulong niya habang nasa fitting room. Lalabas ka ba dyan o ako papasok? Biro ko. Maya-maya lumabas siya. Napahinto ako. Ibang-iba na si Jason. Mas malinaw ang jawline, mas define ang tindig. Wow! Kusa ko na lamang nasabi noon. Namula siya. Hindi ho bagay. Umiling ako at dahan-dahang lumapit. Hindi. Bagay na bagay. Mukha kang heartthrob ng campus. Saglit siyang natigilan sa sinabi ko. Ang susunod kong target ang salamin niya. May contact lens ka na ba? Tanong ko. Wala po. Bibili tayo. Pero kailangan ko po tong salamin eh. Hindi ko naman aalisin sa'yo habang nagbabasa ka. Pero minsan, kailangan mo ring makita ang mundo ng walang harang. Pinagmasdan ko ang mga mata niya. Napakaamo nung tinanggal ko yung salamin niya. Mas gwapo ka talaga kapag kitang mata mo. Bulong ko. Ramdam kong bumigat ang hangin sa pagitan namin. Sa mga sumunod na araw, parang may transformation na naganap sa loob at labas ng bahay. Napakaayos ng manamit ni Jason. Diretsyong-diretsyong tindig. Hindi na siya basta nakayuko. At napansin din yun ni ate. Parang may nag-iba si Jason ha. Pumapogi ka yata.
Biro nito. Tahimik lang ako pero may lihim ng ngiti. At isang gabi nga, habang nasa beranda kami, wala ang mga bata at nasa kwarto si ate. Ka-video call ang asawa niya. "Salamat ah," bigla niyang sabi. "Saan?" "Sa pagbabago ko." Napangiti ako. Hindi pa tapos ang lesson. "May final exam pa po ba?" Biro niya. "Meron." Napatingin siya sa akin. Seryoso na ang mga mata. "Ano naman po yun? Hindi pa naman ako nakapag-review." Pagbibiro pa niya. Lumapit ako ng kaunti. Sapat para maramdaman ko ang init ng katawan niya. "Confidence." Sagot ko. Hindi lang sa pananamit. Hindi lang sa nararamdaman. Kundi pati na rin sa kama. Natahimik siya. "Sabihin mo nga sa akin." Hamon ko. "Anong nararamdaman mo, Jason?" Lumunok siya. "Kinakabahan ho ako, doktora." Bakit naman?" "Dahil hindi ko alam kung tama ba to." "Tama ang alin?" "Yung pagiging malapit natin." Hindi ako sumagot agad noon. Sa halip pinawakan ko ang kwelyo ng polong niya at inayos to. "May mali ba doon?" Tanong ko. Hindi ko po alam." "May gusto ka ba sa akin, Jason?" Diretsahan ko ng tanong. Napapikit siya sandali. Parang nag-iipon ng lakas ng loob. "Opo." Mahina pero malinaw. Tumibok ng malakas ang dibdib ko noon. "Dahil ba tinutulungan kita? At tuturuan pa kita?" Umiling siya. "Kahit bago pa po yun, doktora." Sa mga sandaling yon, alam kong hindi na lang ito simpleng eksperimento ko. "Jason." Mahina akong tawag. Ngumiti siya. "Bernadette." Ang pangalan ko sa labi niya ay parang musika. Hanggang sa dahan-dahan akong lumapit. Hindi siya agresibo. Hindi siya nagpadalos-dalos. At para bang naghihintay siya ng pahintulot ko sa bawat galaw. Hinawakan niya ang kamay ko. "Pwede ba kitang yakapin?" Tanong niya. "Pwede." Dahil ito ang pinaka-importanting lesson natin ngayon. Kaya makikinig kang maiki, ha? Niyakap niya ako ng mahigpit pero may pag-iingat. Ramdam ko ang tibok ng puso niya sa dibdib ko. Sa yakap na iyon, may nangyari sa akin. Hindi pisikal, kundi emosyonal. Parang may bahagi ng pagkatao kong matagal nang natutulog ang nagising ng binata. Nakaramdam ako ng kakaibang init. Init na ngayon ko lang naramdaman sa isang lalaki. Tumingala ako hanggang sa nagtagpo ang mga mata namin. "Final lesson." Bulong ko. Ano yun?" "Paano ka magkakaroon ng confidence sa kama?" "May karanasan ka na ba?" Tanong ko. "Wala pa po eh." Nahihiya nitong sabi sabay kamot sa ulo. Good. Parehas tayo. Hindi na ako nagsalita pa. Sa halip, marahan niyang inilapit ang mukha ko sa kanya. Hindi ito nagpadalos-dalos at hindi nagmamadali. Isang maingat pero totoo na halik ang dumampi sa labi ko. Sandali lang yun, pero sapat para maramdaman ko ang init na matagal kong pinagkait sa sarili ko. Paglayo namin, pareho kaming hinihingal. "Masarap kang magturo, doktora." Bulong niya na may ngiti. Natawa ako ng mahina. "Magaling ka ring estudyante." Hindi namin kailangan ng higit pa sa gabing yon. Ang huli kong sinabi sa kanya ay hindi tungkol sa forma o estilo, kung hindi paano maging lalaki na may lakas ng loob magbahala. At sa proseso, natuto rin akong maging babae. Mabilis lumipas ang mga araw. Huling linggo ko na sa bahay ni na ate. Hindi ko alam kung bakit mas mabilis ang oras kapag masaya ka. Parang kahapon lang, tahimik at nerdy-nerdy pa si Jason sa sulok ng sala. Ngayon ibang-iba na ang tindig niya. Iba na ang tingin niya sa mundo. Iba na rin ang tingin niya sa akin. Simula nung gabing may mangyari sa amin sa beranda, naging babae ako, buong buo. Hindi kami padalos-dalos,
Hindi rin kami naging garapal. Pero gabi-gabi, kapag tahimik na ang buong bahay, nagtatagpo kaming dalawa. At sapat na yon para maghanap kami ng pagkakataon para pagbigyan ng isa't isa. Minsan nga sa kusina habang nagtitimpla ko ng tsaa, lalapit siya sa likod ko. Marahang nga hawakan ng bewang ko. May lesson ba ako ngayon? Magtatanong siya. Aba, marami ka nang natutunan ah. Pero marami pa akong walang alam. Lilingon ako at itataas ang kilay ko. Mukhang pasado ka na. Mabilis kang matuto. Matalino ka talaga. Ngumiti siya. Kung ganun, salamat sa napakagaling na teacher ko. Mabagal ang mga sandali namin. May mga yakap na napakahigpit. May mga halik na panakaw. Hindi na siya yung mahiyain na binata na laging nauutal kapag kausap. Ngayon, may kumpiyansa na siya kapag nagsasalita. Isang gabi, nasa sala kami habang nanonood ng pelikula. Natulog na si ate at ang mga bata. Nakahiga ako sa may sofa, siya naman ay nakaupo sa sahig malapit sa akin. Pagbalik mo sa Maynila, bigla niyang sabi, ano na tayo? Hindi ko siya agad nasagot. Dahil alam kong darating ang tanong na iyon. Hindi ko alam. Tapat kong sabi. Natahimik siya sandali. Tapos tumingala sa akin. Alam mo, hindi ko pinagsisisihan to. Dagdag niya. Nagpapasalamat nga ako dahil napadpad ako dito sa bahay ng ate mo. Ngumiti ako at hinaplos ang buhok niya. Ako rin. Kung hindi mo ako tinuruang mag-ayos, siguro hanggang ngayon nakatago pa rin ako sa likod ng libro at ang malaki kong salamin. May sarili kang desisyon, Jason. Ginusto mo rin naman yun. Ginusto mo ring magbago. Oo, pero ikaw ang nagpakita sa akin na pwede pala akong maging iba. Naupo ako. Hinawakan ko ang mukha niya. Hindi kita binago. Nilabas ko lang kung anong nandyan sa loob mo. Yumuko siya at marahang hinalikan ang palad ko. Sa mga sumunod na araw, paulit-ulit kaming bumabalik sa isa't isa. Dahil sa pakiramdam na pareho naming natagpuan ang kulang sa amin. At pagbalik mo ng Maynila, may babalikan ka ba doon? Meron, syempre. Klinik, mga pasyente. Wala bang lalaki? Napangiti ako. Meron. Sino? Isang lalaki nagsisimula palang maging gwapo. Natawa siya pero halatang may lungkot sa mata. Lumapit siya at dahan-dahang niyakap ako. Salamat, Bernadette ha. Bulong niya. Saan na naman? Sa lahat. Sa pag-aayos ng buhok ko. Sa pag-hawak sa kamay ko kapag kinakabahan ako. At sa pagturo ng mga bagay na hindi ko lang sa libro makikita. Tahimik kaming nakatanaw sa dilim. Bernadette. Mahina niyang tawag. Ano yon? Kapag naging engineer na ako, gusto ko balikan to. To? Tayo. Sabi niya. Hindi ako agad nakasagot dahil alam kong mas komplikado ang mundo sa labas. May edad na ako. May reputasyon din ako. At siya, bata pa. Pero ng mga sandaling yun, hindi ako isang doktora. Isa lang akong babaeng minahal at nagmamahal. Hay, mag-focus ka muna sa board exam mo. Sagot ko ng may ngiti. Gusto ko lang malaman mo na hindi ka magiging alaala lang. Sabi niya. Tumayo ako at hinarap siya. Daan-daan kaming nagyakap. Mas maigpit kaysa dati. Na para bang gusto naming pigilan ng oras. Para makapiling pang isa't isa ng mas matagal. Babalik ka pa ba? Tanong niya. Oo, pero hindi ko na alam kung kailan. Maghihintay ako. Napangiti ako. Huwag kang maghintay. Mag-grow ka. Kinabukasan, maaga akong nag-impake. Nasa sala siya habang nilalagay ko ang huling damit sa maleta ko. Text mo ko pagdating mo ha. Sabi niya. Oo naman. Saglit kaming nagkatitigan. Maraming gustong sabihin pero hindi mailabas. Lumapit siya at marahang hinalikan ng noo ko. Salamat, Bernadette. Sabi niya, hindi lang sa pagiging gwapo ko ngayon,
Natatawa niyang sabi. Kundi sa paniniwala mo na may hihigit pa ako. Hinawakan ko ang pisngi niya. Ikaw ang gumawa niyan, tatandaan mo. Ako lang ang nag-guide. Paglabas ko ng gate, lumingon ako. Nakatayo siya roon. Hindi na yung patpatin at nahihiyang nerd na laging nakayuko. Isa na siyang lalaking may kumpiyansa sa sarili. At habang umaandar ang sasakyan pabalik ng Maynila, napangiti ako. Sa huling linggo ko roon, paulit-ulit naming binalikan ng isa't isa. Ang mga yakap, halik at ang pangako. Pero ang pinakamahalagang nangyari, natuto kaming pareho. Siya kung paano maging lalaki. Ako kung paano rin maging babae. Pagbalik ko sa Maynila, walang nagbago. Pareho pa rin ang klinik ko. Pareho pa rin ang amoy ng disinfectant sa umaga. Pareho ang pila ng pasyente sa labas. At pareho pa rin ang katahimikan ng kondo ko tuwing gabi. Pero ako, iba na. Hindi na ako tulad ng dati. May mga sandaling habang nagsusulat ako ng reseta, bigla kong maaalala ang isang binatang nakasalamin na nahihiyang ngumiti sa akin. Tapos mapapangiti ako mag-isa. Minsan habang inaayos ko ang coat ko sa salamin, maalala ko kung paano ko siya tinuruan. Lumipas ang buwan at taon. Paminsan-minsan nagkaka-text kami. Yung may ikli lang. Update niya sa review. Minsan yung litrato niya na bagong gupit. Minsan selfie na wala na talaga siyang salamin. Mas bagay na sa'yo. Reply ko minsan. Salamat sa teacher ko. Sagot niya. Hindi kami araw-araw nagkakausap. Dahil pinili ko na ring ilayo ng kaunti ang sarili ko. Hindi dahil nagsawa ako. Kundi dahil alam kong hindi ako dapat maging sentro ng mundo niya. Isang taon ang lumipas, isang umaga, habang nagkakape ako sa klinik bago magsimula ang consultation, tumunog ang phone ko. Lumabas na ang result. Wika niya. Kinabahan ako bigla. At, mabilis kong sabi, ilang segundo bago siya sumagot. Engineer na ako. Napahawak pa ako sa dibdib ko. Hindi ko na malayang napangiti ako ng malaki. Congrats! Proud ako sa'yo. Sagot ko. Salamat. Dahil sa'yo rin to. Umiling ako kahit hindi niya nakikita. Hindi yan dahil sa akin. Dahil sa sipag mo yan. Sa determinasyon. Akala ko doon na magtatapos ang balita. Pero pagkalipas ng ilang buwan, isang Sabado yun ng hapon, habang nag-aayos ako ng files sa kondo. May kumatok sa pinto. Pagbukas ko, napahinto ako. Nakatayo sa harap ko si Jason. Mas matangkad na. May suot na maayos na long sleeve. Nakatiklop ang manggas. Wala nang bakas ng dating nahihiyang nerd. Surprise! Sabi niya nang nakangiti. Anong ginagawa mo dito? Tanong ko na halos hindi makapaniwala. May seminar kasi ako dito sa Maynila. Pero gusto lang kitang makita kaya pumunta ako. Pinapasok ko siya. Tahimik sandali ang sala ko. Parang bumalik ang isang piraso ng nakaraan sa maliit naming mundo. Umupo siya sa may sofa. Ako naman sa tapat. Engineer ka na ha? Sabi ko na pilit kinakalma ang sarili. Oo, natatawa niyang sabi. Nagkatitigan kami. Pwede pa bang magpaturo? Bigla niyang tanong. Natawa ko. Ano pa bang hindi mo alam? Marami pa. Tumingin ako sa kanya ng masinsinan. Sigurado ka ba na tama pang bumalik ka dito? Gusto ko lang malaman kung may tayo pa ba. Diretsahan niyang sabi na walang utal. Huminga ako ng malalim. Jason, hindi na ako yung batang 24. Putol niya. May trabaho na ako ngayon. May plano na ako sa buhay. Pero bata ka pa rin para sa akin. Natahimik siya. Ako, 40 na. Magkaibang pace natin sa buhay. Pero edad lang yan. Hindi lang edad. Pati karanasan, mundo. Tumayo siya at lumapit sa akin. Hindi ko sinisisi ang nangyari sa atin. Doon ako natutong maniwala sa sarili ko. Ngumiti ako. At doon ko rin natutong
mabuksan ang puso ko. Magkalapit kami ngayon. Kung papalayain kita, mahina akong sabi, hindi dahil ayoko sa'yo. Tandaan mo yan, Jason. Kundi dahil gusto kitang makitang masaya. Gusto kong maranasan mo pa ang mundo. Makilala ang mga babaeng kaedad mo. Yung makasabay mo siya sa mga pangarap mo. Natahimik siya, pero hindi siya umatras. Isa lang, bulong niya. Ano? Bago mo ako tuluyang itaboy, pwede bang isang beses pa? Hindi ko kailangang tanungin kung anong ibig niyang sabihin. Tinitigan ko siya. Nakita ko roon ang isang lalaking inibig ko. Nakita ko ang batang minsang nahiyang magsalita sa harap ko. Tumango ako. Isang yakap na mas maigpit kaysa dati. Isang halik na mas malinaw na ang kahulugan. Pasasalamat, pamamaalam, at paggalang sa kung ano lang talaga kami. Sa pagkakataong naglapat ang labi naming dalawa, pinagbigyan ko ang huling hiling niya. Sa sofa sa loob ng kondo, pinaligaya ko muli ni Jason. Nalasap kong muli ang pag-iisa naming dalawa. Dalawang taong nagtagpo sa tamang oras kahit panandalian. Paglayo namin, pareho kaming may ngiti at bahagyang lungkot sa mata. Salamat, Doktora Bernadette, sabi niya. Salamat din, Engineer, sagot ko. Kinabukasan bago siya umalis papuntang probinsya, hinatid ko siya sa lobby. Sa harap ng pinto, tumigil siya. Sigurado ka ba? Ayaw mo talaga? Huling tanong niya. Oo. Masaya ako na naging bahagi ka ng buhay ko. Pero mas sasaya ako, Jason, kapag nakita kitang nagtagumpay kasama ang babaeng tunay na makakasabay mo. Ngumiti siya. Hindi kita makakalimutan. At hindi rin kita kakalimutan. Pagkaalis niya, umakyat ako sa unit ko at napaupo sa tabi ng bintana. May kirot, oo, pero walang pagsisisi. Dahil minsan, may mga taong dumarating hindi para manatili sa'yo, kundi para turuan ka ng mahalagang leksyon. Si Jason, natutunan niyang maging lalaki na may kumpiyansa at direksyon. Ako naman, natutunan kong hindi pa huli ang lahat para magmahal, kahit saglit. Gusto kong maging masaya ka, Jason. Bulong ko sa hangin. At makatagpo ka ng babaeng kaedad mo. Yung sabay niyo nga harapin ang mahabang hinaharap. Ngumiti ako. Sa wakas, hindi na ako natatakot sa salitang napaglipasan. Dahil minsan, sapat na ang naging bahagi ka ng paglago ng isang tao. At sa puso ko, mananatili siyang estudyanteng minsang tinuruan ko. At lalaking natutong lumipad ng mag-isa. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat, Miss Love.